2021, ito yung boom ng play-to-earn NFT games. So, ang daming scam, ang daming mga crappy games, di ba, sa market. Pero itong Harvest game, free-to-play, play-to-earn na maaaring magbago dito sa naiisip natin about NFT gaming. So, tinan natin itong AAA shooting game na ito. Hi guys, I'm John aka Soral. Welcome to your YouTube channel for your NFT play-to-earn reviews. Don't forget to like, share, subscribe, and hit that notification bell. Kaya, let's go! Guys, ito yung website nila, theharvestgame.com. At syempre, tinan muna natin yung mga iba't ibang mga video nila na nagpapakita ng kanilang mga trailers, pati mga gameplay. Kasi alam ko, mas maganda may visual na nakikita tayo katulad dito na nasa website nila, okay? Grabe, oh. Yung design. Talagang AAA, no? Yung datingan ng kanilang laro. Kasi, ano siya, shooting eh. Okay? Parang mga, siguro, mga Destiny, mga Counter-Strike na nasa outer space, ganun. Tapos, yung nakita yung mga card na nilalagay dito, that is the NFT, yung mga skills siguro, na mga characters na lalaroin nyo dito. Ayan, no? So, ito yung expect natin ng mga design nila na maglalaban-laban. Okay? Sana, no? Ganto talaga. Actually, meron silang gameplay footage eh. O kaya yung may naglalaro na talaga kasi alpha test na ito. Okay, yan, no? The Harvest. So, speaking of footage, ito po yung footage. Nilalaro na po yan, may small na community, no, ng The Harvest na naglalaro nito. Syempre, hindi pa sila kumikita, no? Pero, once na maging live na ito, pwede na tayo kumita by playing this, di ba? Skill-based gaming na, tapos shooting pa, na isa sa mga gandang genre ng mga video games out there. Nako! Baka may kaadikan tayo dito na. So, AAA yung graphics, pati yung mga galawan. Okay, so, yung mechanism lang sana talaga tumutugma talaga doon sa parang ano, no? Yung mga games na nilalaro natin sa PC, sa PlayStation. Okay, so ito yung expect natin. Grabe din eh, no? So, mamaya, tinadin natin yung NFT cards nila, pati yung mismong community na naglalaro nito. Okay, para makita nyo rin na nandito na talaga yung laro. So, ito sinasabi ko yung parang mga card nila. Okay, so you can buy this, no, pang padagdag, no, ng inyong mga skills do sa mga characters na lalaruin nyo dito. Okay, so maganda nga dito, no, na talagang may game na. Then itong mga NFT cards na to, hindi yung, kasi yung ibang mga devs, parang, anong nangyayari, is kailangan bumili ng NFT bago sila mag-develop ng game. Ito, yan, naka-develop na. Nilalaro na po ito under alpha testing. Sana nga malaro ko rin ito, no? Shout out naman dyan, The Harvest Game, no? Kasama nyo naman sana ako dito. So ito yung sinasabi ko na nilalaro ng small community nila. Okay, ito. Pag tinignan nyo yung Twitch, konti pa lang views, di ba? Kasi nga, di ba? Konting community pa lang. Pero tinan natin kung talaga nilalaro na nga. Ayun, no? Gravity, talaga. Ayan, naglalaban-laban na sila. Ayan, sana makalaro din ako. Okay, kasi medyo nakakasawa na rin yung paklik-klik na lang din eh. At least ito medyo interactive na. Ayan, so pinakita ko sa inyo na meron talagang maglalaro na nito sa community nila via the Twitch TV of Falco GG. At syempre may pa-airdrop sila, no, ng kanilang NFT. So if ever na late ko na ito ma-upload matapos na tong pag-giveaway nila, don't worry, no, sa Discord community, ipopost ko to ng mas maaga para magawa nyo. Okay, so, kaya lamang yung mga nasa Discord community ni Soral. Lahat naman ng link na to, yung Glim na yan, yung mga website, socials, pati yung ating socials, yung Discord natin, nasa description below. Okay, kaya mag-follow na kayo, sumali kayo sa Discord nila, pati Discord natin, para hindi nyo ma-miss out yung mga ganitong giveaways, no, na makasali kayo for free at maaari kayong manalo ng mga NFT cards na pampaboost ng inyong mga abilities and strength. Kasi dito, top 1 inviter, 5 cards lang naman ang makukuha niya na NFT, top 2, 4, top 3, pangatlo, top 4, pangalawa, at top 5, isa. Tapos, yung top 10 na inviters will be granted. O, sana kasama tayo dito. Pre-alpha game session kasama ng mga devs. Okay, malalaro po kasama sila. So, ang gagawin lang natin, join their Discord. So, nakasama na tayo dito. Yan po yung Discord community nila. Konti pa lang guys yung tao dito. Maganda. Makauna tayo dito sa mga AAA games na ito. Nakita nyo naman nangyari sa mga upcoming. Upcoming pa lang nga sila eh, no?
Halos wala pa yata ang gameplay, yung mga Illuvium, big time. Pero grabe yung take-off ng kanilang game when it terms of the market cap of the token. So, makauna tayo sa mga ganitong game. Syempre, matutuwa ka na dahil AAA game siya, pati may potential din yung investment mo na lumago, di ba? Tapos, check their web page. So, ito yung web page nila na nabanggit ko kanina. Continue lang natin. Follow yung Twitter account nila. Yes, naka-follow na po ako dito. Yan. So, konti pa lang din. But, yun, medyo nandito naman halos lahat ng information, pati yung sa Twitch nga na ipinakita ko kanina, na nilalaro talaga nila ito. Tapos, mag-retweet tayo. Ayan, favorite, no? Retweet ng kanilang pin something. Ayan, continue natin. Retweet muna bago continue. Retweet natin yan. Tapos, continue. Visit yung kanilang YouTube, na-visit na natin to kanina. Naka-share na nga tayo ng iba't ibang games nila, di ba? Then, follow yung Twitch ni Falcog. Yan, yung kaninang pinakita ko. Follow natin to. Hindi ko pala naklik yung follow kanina. Follow. Continue natin. So, pag nakompleto mo yung 6 na yun, na-check, may lalabas sa 3. Okay? So, yung join ng Telegram nila, open nyo lang yung Telegram desktop nyo, no? Tapos, pag nakasali na kayo, continue. Tapos, ilalagay nyo yung MetaMask wallet nyo dito. BSC po. Tapos, pag nakompleto nyo na yung 8 yon, magkakaroon kayo ng referral link. Itong referral link ko, yan, tulungan nyo ako na dumami yung mga invite points natin, no? Para makalaro tayo nito at makasama dun sa top 10. Or baka swerte, manalo tayo ng NFT. Pero kayo din, pag nakompleto ito, yun naman ang i-share nyo sa inyong mga kaibigan or may iba kayong community para mas marami kayong chance na mapunta sa leaderboard, di ba? Kasi each friend is worth 5 points po. Paramihan po ito ng points, di ba? So, ito, ikakopy ko lang, then ilalagay ko sa description below ulit. So, syempre, no, i-review natin yung website nila, pati yung white paper. So, okay yung website nila, hindi mukhang ginaya sa iba. Tapos, nandito na rin yung mga trailers, pati gameplay nila. So, this is a fast-paced play-turn shooter na may MOBA mechanics daw. Okay? So, we can expect na combination of the two. Siguro, kung yan tulad ko, no, parang mga Fortnite or mga Apex Legends, yung mga ganun siguro, no, based sa nakita kong gameplay. Pero syempre, may pagka-unique din ang gagawin nila dito. Speaking of uniqueness, syempre, no, first AAA na shooting game na nasa blockchain sila. Okay, na nakikita na natin na nilalaro na. At meron nga silang mga NFT heroes and cards, pati maaari kayong manalo ng crypto dito pag nanalo kayo ng mga matches. So, skill-based gaming ito. So, kung pupunta kayo sa ating Discord community, talagang sinasabi namin na this is the next thing talaga, no? Para mag-evolve or mag-take off talaga yung mga NFT games, kailangan din talaga skill-based gaming kasi nandiyan yung core ng gaming para maging exciting at competitive at malaro ng malaro at hindi agad namamatay yung economy ng game. Okay? So, yun, magkakaroon din ng mga virtual land in the future. Tapos, andito yung mga heroes, no, ng game na ito. So, pwede kang mag-choose ng civilization. So, si Alit, yan, yung nakikita natin sa mga trailer. So, nandito rin sila Duke. Yan, pakita natin. Ayun, no? Si Kira. Si Sahad. So, baka ito yung aking piliin. Mahilig ako sa sniper, no? Tapos dito, may coming soon si Braco. So, excited din ako kung ano ba yung kanyang mga skills, pati design, di ba? So, metaverse din, no? Meron silang parang iba't ibang world to conquer. Yan, no? So, maganda yan, no? Parang ano, kuha ng territory, di ba? So, ito rin mga NFTs na ating i-expect. Yung mga ability cards, companion cards, yung parang mga pet. Magpapalit din ng mga skins, yan po. Tapos, you can create your own identity daw, no? By owning itong mga exclusive na NFTs na ito. Yan, then yun, no? Yung media nila, hindi lang puro screenshot. Kasi madaling gumawa ng pictures, di ba? Pati ng video, punta ka lang sa mga studio, di ba? Pero ito, may video sila na nilalaro na. Okay? So, may wallpaper dito in case na ma-addict tayo dito sa larong ito, pwede natin gawing wallpaper sa ating PC or cellphone. Ang maganda dito na feature na yung game na to sa iba't ibang platform. Okay? Meron pa silang third place daw, no? Sa Big Indie Pitch PC Console Edition. Then punta tayo sa roadmap nila, marami silang nagawa, no? Q4 2021 pa po ito. Ayan, so meron ng mga maps, response system, pati mga heroes. So, gawa na po ito.
So, nandito po tayo ngayon sa NFT cards, matchmaking, pati cards evolution in-game, PvE 1.0. Then, after that, no, on quarter 3, 2022, close beta, di natin alam, baka mas maaga pa po ito, no, mas maganda. Then, after that, magkakaroon ng isa pang hero, yung siguro yung upcoming. Then, bunch of new cards, pati anti-cheat, then PvE 2.0. Then, on quarter 1, 2023, no, next year, open beta na po. Tapos magkakaroon ng mga friend system, season pass, battle tags, pati hero icon. So, gusto ko to season pass. Yan. So, parang ini-incorporate nila yung traditional gaming sa NFT gaming, which is, yun din ang aking pinapaliwanag, no, sa ating Discord community na dapat gano'n, no? Huwag nila kakalimutan kung paano ba nagwo-work yung traditional gaming. Kasi pag nakalimutan nyo yun, makakalimutan nyo rin kung paano kumita yung mismong mga game developers. Okay? Huwag i-expect sa token lang, no? Huwag i-expect sa volatility ng crypto, di ba? So, on quarter 2, 2023, the early access, then the Metaverse 1.0, plus 1 new hero na naman, new monster, pati battle flags. Then after that, live na po yung game, official launch siguro. Then dito na lalabas yung mga NFT companions, Metaverse 2.0, building and rewards, plus 1 hero again, then maraming cards na naman. At syempre, no, para maging AAA, tapos maging kompleto yung kanilang resume, Team Docs po sila. Okay, walang tinatago, walang kinikilingan, walang pinoprotektahan. Ayan, so nandyan po lahat. Okay, yung kanilang mga profile, pwede yung tingnan po. So, na-check ko yan, isa-isa. So, meron silang kinalaman talaga sa game na ito. At hindi lang yun, marami po silang experience in developing game. Kaya siguro alam nila kung paano talaga mag-work, no, yung traditional gaming. Ini-incorporate lang yung NFT technology para hindi lang sila, no, yung magkaroon ng income dito sa larong ito, pati na rin yung mga maglalaro, which is yun talaga ang main core ng mga NFT games, diba? Yan, so nandito po yung mga teams nila, ang dami at medyo madami din po yung experiences. Pati yung mga advisors nila, from the seed investor to blockchain, pati senior economist nandito naman po. Okay, at yung mga iba't ibang mga experiences nila na makikita natin na credible sila to advise on this project as well. So yung partners sila, Falco, Twitch, Avalanche, pati BlockViz. Then yung white paper po nila nandito din, no, sa kanilang website, pindutin nyo lang din. So nandito yung lore ng kanilang origins, ancients, and civilization as well. Yan, yung pinakita nating mga heroes out there. Pati yung mga map and hero abilities nandito rin. Okay, yan po. Pwede nating tingnan na lang ito, no? I-check nyo para makita din natin kung ano yung pipiliin nating heroes in the future. So, yung mga NFT sila, may premium cards. Ito po yun. Siyempre, mas special to kaysa dito sa mga common cards. So, may deck din po yung mga heroes na yan. Okay? So, kumbaga, dito nyo ilalagay yung mga skills, tapos yung mga companion, mga ganon. Okay? Yan yung kalagaan ng mga NFT cards na yan, yung mga boosters din. Tapos, syempre, di kompleto yung laro, no? Kung walang skins, ito yung mga para maiba kayo at bragging rights nyo, di ba? So, pwede rin palitan yung skins ng mga heroes nyo. Nandito rin yung match loop nila, select a hero, mag-setup ng mga cards, no? Then, mag-umpisa yung match. Tapos, interesting enough, do sa event, no? May mga draw 2 cards pa yan, tapos yung isang card ang i-attach, it will be repeated 5 times, okay? So, medyo curious ako dito, pero after that, no, pag natapos na po yung match, magkakaroon ng rewards via booster cards, EOL yung token nila, rank points, pati experience as well. So, may mga iba't ibang game mechanics sila, no? Yan, no? Pwede kayo mag-absorb ng essence from the essence extractors, or kill enemy heroes, assaulting other team bases, or pumatay lang ng mga creatures dito, yung mga AI. Then, nabanggit natin, mga rewards is, yun nga, mga cards, mga tokens na pwedeng i-improve sa mga heroes natin as well. So, dalawang tokens sila, okay? Isang HAR at isang EOL. Yung HAR, yung governance token nila. Then, yung EOL nila is parang in-game token nila. Ito yung inflationary supply. May mga daily rewards sila, tapos tumataas din yung level. Then, pumunta tayo sa tokenomics. Itong HAR token is, wala pa dito yung mismong detailed, no? Kung ilan yung supply. Pero dito naman yung essence nga na
Yung Heart token ay governance at ito naman is secondary lang na maaaring gamitin sa marketplace. Tapos, it will be given for free to almost all players every day. So, ito nga yung mga rewards token. So, nandito sa graph na to kung paano, no, makukuha yung Heart token, EOL token, di ba yan? Nandito po yan lahat. So, you can check na lang po para alam natin kung saan tayo magfo-focus kung gusto natin kumuha lang ba EOL token, ng Heart token, or mga NFT cards. So, yung engine na kinuha nila is Unreal. So, sikat na sikat po ito lalo sa mga 3D right now. Tapos, yung mga features, yung mga back-end technology na ginamit nila is combination ng kanilang development pati ng isang third-party software. Talagang biyasara sila dito sa space na ito. So yun lang guys, no? Follow their socials, no? Para makabilita pa tayo dito. At if you're looking to invest in this, either by the token, by the NFT, just risk an amount that you can afford to lose lang, no? Kahit sobrang ganda pa nito. And also, yung pinaka-importante, let's enjoy this game at sana makapasok tayo sa kanila closed beta and alpha launch. So, ano sa tingin nyo guys? Comment down below at kung gusto nyo pa ng mga ganitong free-to-play, play-to-earn, AAA games content, don't forget to like, share, subscribe. Hanggang sa muli guys! Babu!